y'all, welcome to another vlog! It's on 40 in my right car. Bitches change, yeah, I like I ain't. Pagsanay na sa pa. So, it's... Pagsanay na! It's... We're entering the 7th week na sa quarantine, no? And it's Sunday! Uy, pero mo siya nakabo. Mora dyan siya. Bugo kong ligo. Ikaw, wak ligo. Dali na. Nako'y pabuhat niya. Wait. Kay Paolo. Dali na! Oy, lami! Dali na. Dali na ba? Skay mo, imong dali kay mulo. Ari ka. Pwede yan sa ni. Dali, dali ko sari. Na-upload si Kungo. Tay movie mo, day nga. Ano na? Ari ka. So, guys. Inong kondisyon. Pwede sa sumpura. Masa, nabala ka di. Unya na. No, ato himuning nga challenge. Reacting to My Heart Went Oops. Ato na raw. Ang saan ba? Siyang reaksyon. Okay, for sure, sekreto lang nagtanatanaw. Sige. May lami eh. Ayun yung content eh. Very good. Nagana mo na eh. 6 minutes taasag yun eh. Tanaw na po, ani kabikin ng kadlaw ng subay. Ano ko, sulti ko. Sama na! Igigang naman dayon. Iwa pa kani ka. Igigang na dayon. Bisa gwa pa. Iwa pa kasubod. Iga. Oh, may ligo. Buwan na kadlaw. Lami eh. Lejang. Basta may hang dapat i-react ka na rin na, hindi ko mong Hoy! isip. Honest reaction na kung sa'yo mong i-react. Actually guys, nga na hindi I know. So, dili man jud ko, dili man pumasok ko ko nung magkuhan siya o mga chicks. Ako pa manggani, di ba? Ako pa manggani, may ganun mukha, may chicks to, di ba? Magbalabin to, mas kinata. Ganun, may chicks. Sila may ganun, hi. No. Si Ivana, kasi si Ivana, di ko masok ko na Ivana, kay idol ko na ako. Pero kanya, ito tanaw na siya reaction. Ano si Ivana ni? Wah, di ba? Di ba ako masok ko na uban kay masok ko man. Magkuhan ni Ivana, ako yung magbukan chicks ka, mga ko. So, kanya ito tanaw. Ay, ano katawa mo? Okay. Okay, 1, 2, 3, go. Ano ito mo? Hindi maklaro. Putik kayo eh. No. Ano wala ulit? Tanong wala man. Ano yung talawan? Lain. Ang ginawa niya. Nakawin ang isip. Ay, mag-tiktok ko kapag na ano. Magapirat ka ba? Hindi, ang good. Magapirat? Eh, Lagi po gawa. try na yan. Gawang
Ay, anak mo dyan. Tawa. Ano nga anak? Ang buot eh. Ayan, cheese. Bapa mo doon? Buwang pa ako. O man, nagpasiksita man. Api na po ko react niya, oy! Sige tayo nilhan na niya. Ngapagumpak ka. Wala, blitz eh. Tablets mo kung ikaw ate ha. Ay naman, sa mura mo na sa upaw mo gabutang. Wait. Wait. Ikaw na may mag-react. Nagawa pa. Ito na payugon mo doon. Uy, ang lawas, uy! Uyag ba dyan kay... Ako, may uyag. Ito na ang kuha ni. Gana ka na. Na? Bilang heart kita di ay. Ano eh? Ano mo dugar eh? Naan mo daning tunga? O ani? Lagi. Ano naman ang Ito reaction? kita. Huy! Tato na. Ano ka makagitan ako? Ang ubos man sa... Tato may ito mo no. Tingat ka na ito. Lah. Ito yung nag-uyo ko eh, atay. Ganahan pa. Murag guma. Kasi mura guma. Nga, mag-orange dyan. Ano na eh? Ay, gila. Uy, siyang na. Nakuha pa mo na siya, no? Mana mo ka react? Siyang Ano ba yun? Hindi mo react. Hmm? Wala mo kay reaction? Kita ang kuha niya? Ang kuha niya? Ah, sorry. Ah! Ito na. Kita na na yung hirap na mga kita. Okay na, 10 minutes. Ah! Di kumpay-kumpay na wala, pero nakakita na walang uban. Ah! Kanan, 10 minutes mo nakita ka to. Oo, ito, kita. Ikaw mo kita niya. Naiuban nga kita na ko. Mauday na, kaya ka na rin sa kitanaw. Talik, ito mananaw siya mga ipagtanaw, pumaglabot. Kapag, Nabidwa. sangoy! Ano ba niya? Uy, ano? Kung ako nung subit. Blessed ka. Bra na lang tayo naggawa nga ni. Ito. Napapainom ka na lang ng kape. Ito yung ulo ko. Ayun. Ram na kayo. Hmm.
Matang-matang ko yun. Filtered ka, di ba klaro? Matang. Ito may ano ni Ro. Nabi niya ako, puts bounce man. Ano ma-attract mo? Okay. Ano ba kayo mo react mo kag-bounce? Muot rod po. Muot mo talawon. Muot ay talawon. Ito yung uno po bounce. Ang breast cancer, ganyan yung kapatid Ano sa niya. lambot? Hinay lang. Pila. Sexy kayo? So, Saan ako sa nabat to? nalagi to. Buhay hinungdan ng vlog. Tagi-tagi na tayo ng reaction ba? Ako may naka-react yato. Pero mga kinakatanaw na dahil zanto. Okay. Hindi siguro tanaw mga nga na. Hindi ko hilag mga nga. Tanawon mga Bible. The Secret. Kada mga may heartbeat tubes wa eh. May mag-pornhub. I am the one, the way your son don't need. Uy! Gusto mo yan. Sabi ko yung ganit. Pornhub na yung sa ko na website. Uy! Sa ko na website. Gusto mo na ganit ba? In fairness guys, mga mga gwapa dyan mga chicks. Ayos na kay blessed kay sila. Gifted kay sila. Matay mo ko yun. Sumananaw na lang me. So, that's all for today! Ano yung niliguran mo? Nagdali-dali kong ligo guys. Oy, para sa inyong kasayuran, karon na po siya naligo. Uy, lain na mo. Naligo, magkupag Third. sa madlaw. Tulukan na ako niligo. Hoy! Nuligo ko pag Friday. Di ba ko Ikatulungan. maligo kahapon? Ikatulong adlaw ron guys. Ugat. Ayaw mo to okay naligo ko pag Friday yun niya. Kahapon ako kaligo kay nang namungay ko. Unya, tapos Sige na eh. tanom. Unya, sa why ligo? 2 days na. Ugat 2 days pa ron. 2 days ka ni. Okay, maligo mo niya. After ni. Pinakalit ng gune. Awan niyang purma oh. So guys, okay na na yung mga uyab or mga partner nga mananawag. Kasi tanaw rin ka sa lataban. No. Tanaw na. Di ba na makumot ng screen? Kasi okay ra jud kung tanaw siya og mga chicks sa cellphone, sa video. Okay ra jud ko na. Personal. Okay ra ko. Okay ra mo ko. Oy, okay ra mo ko na makalabay ako magalingan mo ka. Chicks. Ito, bilib mo ayun niya. Kaya isod siya. Preno ba nga mga way. Oh! Ito ng free na kutan akong ikag mo. Kaya otro mo ko tanaw. Ito eh. Joke. Pero appreciate the beauty of creation ba? Mga vitamins ug na sa mata. Apil mo ko. Hindi, kana gay. Sa mata. Kada ay display, kada ay ilang show off, meaning ano asset ba ilang mo nang If you have it, flaunt it. mao gani. So, I-appreciate. ila ba ng right ngini pakita dili lang tong vulgar na kayo. I-appreciate the beauty. Pero sure nga suot mo mga ingon na sure nga secured ka. Kung dili mas katalo. Dili ka, di po to bastos. Oo. Kung mo ba ay front pud nga sumot mo lang para kas kasada. Ay, po naman ako pa. Uy, Okay ra may nga ka sud kwarto, sud sa bahay, sa beach. Basta kay secured ka. Mali ko magselos kay 80 years na magselos pa. Oh my God! Okay, taas na kayo na. Bye. God bless everyone. So stay home, keep safe, and see you at the end of the tunnel. Iniguman ng COVID-19. Oh, basta. Enjoy na lang uy. Kay waring mo tayong buhat. Kanang sig reklamo na sa Facebook, kanang alam mo my heart beat oops. Ma-inspire ko mga ngayon. Ako, my heart went, oops! Ako ko my heart went, oops! Damol. Sige na pala. Bye!